rabbit. Pero, ay, sorry. Don't be. Oh my God! Gusto ko umiyak, te. Kasi ang ganda ng rabbit. Kinabahan talaga siya, kasi sabi niya, multo, siguro ito kumuha sa akin. Diba ang ganda ng rabbit? Oh my God! Welcome back again to our YouTube channel na. So for today's video, is nandito na ako sa bahay ng kapitbahay namin, Day. Kasi nga, meron silang rabbit. Oo. Yung first vlog ko, last year na yun. Last month pa pala. Hindi last year eh. Basta 11 months ba yun? Basta 11 months na yung lumipas, te. Nag-vlog din ako. Kakabili lang din nila ng rabbit noon. Dalawa pa ang rabbit nila noon. So ngayon, Day, promote natin rabbit nila. Kasi nga, for how many months, Day, na hindi ako nakabalik sa bahay nila. Kapit-bahay lang namin para hindi ako masyadong gumagala pag malapit. Gusto ko malayo talaga, Day. Charot lang. So yun na nga, Day. So yun yung may-ari. Day! Ang gwapo, best! Shlingi! Isti, barangon ta karon. Yeah! Oh, 150 siya, 150. So yun na nga mga bayot, no, ang taray. So actually nandito yung may-ari na babae na yung anak, sa Melche. Sa busy-busy sa mga kajuwaan kahit hindi naman totoo. So yun na nga, Day. So hindi ko na alam na, kasi ang dami na ng rabbit nila, Day. Ayun no, nakita ko na yung rabbit nila, Day. COVID, Day. So ito yung mga rabbit nila, sis. So, ang gaganda. Kasi first time, ever since the world began, ha, hindi talaga ako nakakita ng rabbit. Oo, kaya nung bumili sila ng rabbit, sobrang amazed ako, Day. Kasi dalawa rabbit nila, sabi ko sa sarili ko, sana may rabbit din ako, eh. Kasi noon, inalagaan ko yung mga daga lang, Day. Yung mga kunting-kunting daga, Day, na puti. Rabbit ang tawag ko doon kasi puti, eh. Kasi ang daga sa amin, black. Ganun ka brown, yung mga malalaki yung sa lubi. Pero ngayon, nakita ko na talaga in real life. Oh my God, in personal, rabbit. So, nakakaloka kasi ang dami ng anak, bes. Yan, o. Sana all. Taka na, nilamay kita siya color, oh. Di ba? Ay, ako yung white guy. Bibi. So, meron silang rabbit. Hindi ko makuha kasi wala ka, no, Day? Sira. Kung magpakag-rabbit, Day, rin sa igbaw, Day. O kabunin mo pinabongga. Bibi! Madlok, mabuhay, gumaak ba? Bibi! So, di ba? Ang ganda. Bayut! Oh my God! Amazed ko. Dahil mura dyan ko gibayo sa langit sa akong kalipay. Nga mura, bisag na heart, broken hearted ko last day. Pero, broken hearted. Di kasay na. So, na broken hearted ko dahil mura gibawi dyan sa rabbit ang akong kalipay now. So, muna ilang rabbit, everyone. So, kaning rabbit daw is bago na napalit. So, actually, ilang rabbit sa una is katura siya, katong black o kaning brown. Kaning brown o katong black. Mo gina sila ang karaan nilang rabbit. Nga nanganak siyang pinabongga mo na siya dagan na kayo siya rabbit. So, boom, amazing kids of doing sa the rabbit. So, gamang tingin na ni rabbit. Nga, ang kaning rabbit is bago daw nila nga palit. Amot asang bana ni Day? Ha? So, nanganak wala bana, Day? So pagpalit ani burod na siya, Day. So actually gipalit ni nilang rabbit. Hi, baby. Oh my God. Di ba? First time na ako dito gunit ko. Gunit ko ng rabbit. I can't believe this. Kaya mga babies, ay kuha na ako, baby. Nangib nang natugman oy. Baby. Ay bilat. Magagawin, Day. Kagawas na nina. Murag mahadlok pa kung magunit kay murag lisang ang rabbit. Pero ay sorry. Don't be. Oh my God! Gusto ko umiyak, te, kasi ang ganda ng rabbit. Kinabahan talaga siya, kasi sabi niya multo, siguro ito kumuha sa akin, eh. Diba ang ganda ng rabbit? Oh my God! So baka mahulog to, Day. Baka may ng 1,000 para naman to isa. Diyos ko, huwag ka tumalon, bis. Oh my God, ang cute niya, te. Ayoko na umuwi. So, ang ganda ng rabbit nila, Day. So, ayan, suri na natin, di ba? Baka mapatay tayo na. Ayun. So, di ba ang ganda ng rabbit? So, itong ina, Day, ang ganda din. Bibi. So, ito yung, wala silang pagkain, Day. Ubus na, oh. Feeds kasi yung mga kinakain nila, feeds, saka mga gulay, gano'n. Hilig sila kumakain ng gulay, saka feeds, gano'n. Diyos ko, kinabahan ako. Baka kasi natakot ako baka mangangagat, Day. Pero sabi ng may-ari, hindi naman daw. So, try natin kung hindi mangangagat. Hindi ako yung kakagat sa kanya.
Naring at mga puti. Kuha niya, oh. Eto na. So, ayun, dye. Ang ganda ng mata. Pink dye. Kulay Pink puti talaga. Nag-red lang yan kasi nasa ilalim. Uy, Diyos ko. Ayun. Oh my God. Ang baho dye. Amoy ihi na yung rabbit dye. Pero ang ganda. Wala akong pakialam. So, ito yung Nangihi rabbit na. na bagong... Nangihi na dye. Hikap mo ng budol. Ay, ikaw may nag-hikaw. Ayun naman. So, ayun ate. So, actually, binibenta nila ito. 500 daw isa. Tapos, pag, dalawa, 1,000. Pero, at I think para sa akin, parang 1,500, 1,300, ganun, yung par nila dito. Oo. So, if ganahan mo ulit, so, dito lang kami sa Kabibian, Sitio Kabibian, Barangay Calnucat, Villanueva, Leyte. So, punta lang kayo dito at hanapin nyo yung, si Ramel Misa, ganun, or yung mga anak nila. Kasi, nag-aaral yung mga anak nila, tsaka minsan, gumagala din naman yung mga anak nila. So, baka anong tawag dito, dahil? Baka makausap nyo, ganun. So, di ba? So, ito si Melchi Misa, ganun. Barty ata itong nila, di ba? Barty ba yung apelido, dahil? Misa. Middle name. Ito yung middle name. Melchi Misa, or Melchi Barty Misa, ganun. Basta, yun na yun, dahil. Bebenta talaga nila ito. Kung ako sa inyo, bili na kayo din kasi ang ganda ng mga rabbit, dahil. May plano nga akong bibili din, kaso wala pang pera, day. Ay, Diyos ko. Hindi po putot man ko, day. Bibi, dali, bibi. Ulay, magkaagin ako i-video. Ulay, magkaagin ako. Hindi ko kaabot. Dali, bibi. Dali siya. Ala. Bayat. Sakit na akong init. Pinunahan man eh. Ang mama, day. Katong dagko. Ato, day. Kuha ah. Sige ko kabot, day. Sakit na kong tutot. Naday kay Tutoy. Sangit tayo. So mga tagaraan ko sila rabbit eh. Ganahan ko magsigunit kasi lang katong rabbit is namang gato siya sa ngiob. So medyo medyo mudagan siya pag imukwaon. Kasi kani sila expose kay sila sa hayag, then sa kalsada, sa mga tao mo agi mo, so dili sila balay. So dili kayo sila uwat, kumbaga dili sila mudagan kung ino kapikapon hay. Kato kay kapon mo mudagan day. Sumoto medyo nalisang ko ganina nagunit tiglayat day. Kaya dito sa may oras day, but na lang diniron. Sorry mo lili na lang ko bibi. O sila kanang mga gulay-gulay mga pagkaon. May mga damo naman pala sa ilalim. Tangkong kasi kadalasan kinakain ito. So, ang ganda ng kulay, tsaka yung white nandun, tsaka ito yung white na may brown, ganito, ganyan. Baba ka, day, pakita mo. Ayan, diba? So, ang ganda, bes. Ang ganda. O, diba? So, sa mga gustong bumili, day, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Ang cute talaga. Aka na, video ko. Ayan. Bibi! Psst. Kuy, day. Oh my God! Oh! Wow, ang cute niya, bes. O, diba? Oh my God! Likat. Kaong sa putaw, day. So, ganito yung rabbit na kumakain ng putaw, day. So, ganito talaga pag rabbit, no? Parati na sila natutulog, day. Ayan. Shh. Uy, trabaho. Gumising naman kayo, uy. Yung may tubig sila, day, yun. So, ang ganda. May trabaho. Ito lang talaga siya yung bongga lesson. Oh, pinagatak, day, Talagang nagugutom siya, uy. Dami tangkong, day. Dara, baby, oh. Kainin mo, eh. Kainin mo eh. Ito. Nandako, day. Di ba ni mo ang papa? Ay, laganahan kay kuning kolor, ah. May pagka-abo-abo. Hindi tira, day, kay magkuanta, magkuha daw, tag. Oh my God. Natakot ako dahil. Baka mamaak. Kasi kitang tutoy ko dahil. Naday kay Tutoy. Ay, pinapapawisan ako. Yan dahil bagay. Oh my God. Cute yung kayos. Diba rabbit cute? Brown na lang aw. Oh, cute. Kuya. Ito siyang brown, nakatulog siyang patik-patik. Okay, shut up na yun. Ayan, oh my God. Ito yung gusto kong makita, yung mga tumatayo-tayo na mga rabbit. Ayun, oh.
Ito. Suksok mo bayot. Yan, ayan, oh my God! Oh my God, tumayo siya! Sobrang na-amaze ako dahil kasi nga, nung pumunta ako dito last month na dahil, basta matagal na yung kakabili lang nila. So pag punta ko dito, ayun, napansin ko, ang dami na pala ng rabbit nila dahil. I can't believe that. Madali lang kasi silang manganak, tapos pag manganak, ang dami din. Kaya madali silang dumami. So actually nakabenta na sila ng mga rabbits dito. Then, so sa mga gusto pang bumili, then pwede naman kayong pumunta dito at pag-usapan yung presyo. Basta 1,000 talaga daw siya. Kasi 500 daw bawat isa. Pero baka ngayon, 1,000 plus na, 1,2, 1,3, ganun. So, depende yan sa, sa may-ari. So, pag bibili kayo, 1,500 dalhin nyo para sure. Diba? 1,500. Pero, ang ganda be. Ayun. Ang ganda. So, magbabay na ako. So, yun na nga lahat, guys. Sa mga gustong bumili, gulaba na. Nandito lang tayo sa Villava Leyte, no? So, dito lang tayo sa Kabibian, Caglocot, Villava Leyte. So, Barangay Caglocot, alam na alam niya nila. Pagtatanungan din kayo doon sa mga bago. So, ang ganda ng mga rabbits na dahil. So, gulaban ba? Yan! So, bye-bye!